everyone, so ngayon tuturo ko kayo kung paano mag-install ng SAMP sa Android. Yan, meron na rin yung voice chat. So ang una natin gagawin ay pupunta tayo sa Google Play Store. Yan, so isusus nyo ay SAMP Launcher. Yan, SAMP Launcher. Ito mismo guys, ayan mismo. Hindi na kailangan mag-install ng GTA San Andreas. Yan na, ayun na mismo mag-install nun. So i-install lang, 3 MB lang yan, napaka-unti lang yan. Install. Yan, tayo nyo lang guys, na-install na nga. So pupunta tayo doon, pinit nyo na ang play. Mag-a-ask yan kung gusto ba siyang ilaw. So pinit nyo dyan na i-allow guys. Yan, allow, tandaan nyo ha. Yan, game is not installed. Pinit nyo yung install client. Yan. So hintay nyo lang yung mapuno. So hanggang hintay nyo lang yung matapos. Kapag natapos na yan ay pwede na kayo mag-move sa next step. So yun yung mga load na naka-install na. Pindutin nyo ay automatic. Yan, sa ganda, automatic. Yan. Kung pindutin nyo yan, pumunta kayo dito, mag-ask yung ganyan, pumunta kayo sa settings. Yan. Kung nag-ask mo yan ganyan, pindutin nyo allow apps from this source kasi wala yung virus. Yan, wala yung virus yan guys. Pindutin nyo yan. Mag-back kayo, back. Yan. Install. Yan. Allow ulit. Yan. So, pipili kayo ngayon, guys. Pumili kayo dyan. Full, ano yan, malaki yan, malaki, guys. Pag light, 900 MB lang. Kayo na bahala dyan, guys, kung ano mas pipili nyo. Kapag light kasi, mas maraming crashes, pero mas madalas mag-install. Kaya for the sake of this video, guys, light muna gagamitin ko. Ngayon yan, pag pinit nyo ng light, pupunta kayo dito ulit. Need update game. Yan. Pwede nyo update client. Ulit. Yes. Yeah. Ngayon nag-i-install na ang totoong SAMP. Yan. So ayun na nga mga lodi, naka-install niya. Kung nakikita nyo, installed actual version. So ang gagawin nyo ay pupunta kayo sa server kung gusto nyo mag-add. Servers, favorites, yan, add server. Ngayon, mag-add tayo ng server dyan. I-input nyo lang dyan yung yung IP address ng inyong server. Tapos pwede na kayo mag-enter. Pero ako, dahil tamad ako, sala na ako sa isa dito. This is my little brother George.